yung niluto ko kanina. Ito ang aming gagawing hapunan. Tapos ipapartner ko din sa aking binake na banana bread. Kagabi. Tulad po ng dati ating bibigyan ng ating kapitbahay. Yan. Nakakabitalak. Sutang ho na, nakakabitalak. Nakakabitalak. Masarap ari. Ayan ni ano eh, first time ko magluto niyan. Nakapansit na naman po. Napakaswerte ng kapitbahay. Ang ingin dalawa. Bangga mo si Hana na kagaya yung patikimin. Wow, hello, katikram. Pinapanood ka namin lagi. Tsaka si Kainsan at si Harabas. Sukay-sukay tayo ng panonood. Walang makakay. Alam nga, na-enay. Si Aloy. Ha? Sige, paano po? Tayo na pong kumain. Pero kung nakakain na, mamaya na rin hapon. Oo nga eh, kami na sana yung umagahan namin eh. Kaso yung nangyari, ay di ginudom po, na. Mga kasuti, kami man po ay maghahapunan ngayon. Kain po tayo. Kain po tayo mga viewers, mga kasutil. Hi, magandang araw mga kasutil. Welcome back to my channel. Kumusta po kayong lahat dyan sa mga viewers ko, silent viewers ko, at saka sa mga nagpa-follow po sa akin na hindi pa nakaka-subscribe, nawa nga po mag-subscribe na po kayo sa channel ko and mag-enjoy po kayo sa panonood ng aking mga videos na ina-upload dito sa channel ko. Meron po akong po tayong i-share sa inyo, simpleng-simple lang naman po itong lutuin. Ito po ay sotanghon. Bali, ang tawag ko po dito ay sauteed sotanghon with seafoods. Kasi seafoods po ang aking ilalahok and gulay din. Kapag po medyo tayo nagmamadali sa pagluluto at hindi na natin kailangan na isang delikadong lutuin, ito pwede-pwede na po na ating pang merienda, pang hapunan, pang umagahan. Madali na naman po siyang lutuin at madali rin i-prepare. Bali, papakita po sa inyo kung paano yung procedure ng pagluluto ko nito at saka yung po mga lahok ko. So yun po, tara, samahan niyo po ako magluto nito. Sauteed sotanghon with seafoods. Ako po'y kaya nandini sa taas eh, dahil lang ako po'y nagbubukas ng bintana. Kasi sabi nga daw po ay palagi dapat bukas ang bintana ng bahay para pumasok ang swerte. Ay kaso nga lang po medyo mahangin sa ngayon kaya yung kurtina na lang po ang aking inopen para kita naman ang labas. Maganda naman tanawin ang labas kahit maraming walisin na damo sa lapag, sa lupa. Kung napakahangin po sa ngayon, ay ang halikabok po naman ipagka pinanatili kung bukas ang bintana. Tsaka pagka po nahampas ng hangin, ibaka mabasag pa yung bubog. Ay di isa pang kaukaway, isa pang ipagagawa. Ayun, ay siya, ako po yun yung samahan at panoorin nyo po ang aking pagluluto ng aking putahing naisip sa ngayon. Na maaari baka mamay panghapunan na hindi na magiging pangumagahan kasi tanghali. Siya, paano po mga kasutil? Sobrang daldal ko na po, ang dami ko na po mga pinagsasabi. Bakit po naman natin sabi? Ang sotang kami. Ayan po mga kasutil ang aking mga ingredients. Pusit na original and then hipo na tinagtag. Ginaya po ng maliliit kasi kukunti siya. Tapos yung celery and carrots. Ayan, nilagyan po rin ng repolyo. Ayan, sibuyas, bawang. Ayan, nilagyan po ito ng sesame oil. Ayan. Dark sauce and oyster sauce. Paminta, yan. Ayan lang po. Ito po yung sotang natin. Minabad po muna natin sa tubig para siya medyo lumambot. Yan po siya. Yan lang po ang aking mga ingredients. Simpleng-simple lang po ito. Kasi kung anong available lang din sa kusina. Ito po yung celery. Medyo hindi ko kaagad naluto kaya medyo manilaw-nilaw na yung dahon niya. Mag-umpisa na po tayo magluto! Pangigisa muna natin itong normal oil, pang oil.
Pakulot gamit ko. Unahin natin ito ng sipos. Makunti naman eh. Gigisa ko lang po muna itong cake ko na po siya. Kunti lang. Kunti na lang ako. Nakawang. Lagi siya ma-over po. Side map eh. Yan. Sa simpang. Hindi natin ang oil. Ito na po yung lasa. Kaya yung lasa. Natin ito. Luto natin ito ang mga gulay. Luto natin ang salsa mayon. Luto natin ito. Okay na po natin ito. Siyempre tatanggalin natin. Natin ng konting salt. Balance the taste. Hindi po una gamit na ano kundi rock salt lang yung gamit ko. Anything na niluluto ako, rock salt. Lagay na natin ang sipon.
tawag ko dito eh. Salted sotang on with seafood. Chalap-chalap niya. Lang pong hipo na ay tagay na natin ang celery. Yung lang pong mga hipo na yung maliliit kaya hindi siya yung tiger. Ginawa ko yung natin ito na lang. O konti kasi. Salted sotang hon with seafoods. Ayan mga kasutil, nakatapos na po tayo magluto ng salted sotang hon with seafoods. Seafoods po kasi ang ginamit kong lahok. And may gulay din. Masarap po ang kinalabsan niya. Actually, very first time ko po magluto na rin ganun po tayo. Kasi kung ano nga lang po available din sa bahay na panlaho, may gulay siya kung kumbaga pinag-mix-mix ko lang ng ano para makabuo ako na siyang putahe. Eh, masarap naman po ang kinalabsan. Tulad po lang dati ating bibigyan ng ating kapitbahay. Yan. Ang aking ate. Tara, sumahan niyo po ako. Sutang ho na nakakabitalak. Masarap ari. Ayan ni ano eh. First time kong magluto niyan. Nakapansit na naman po. Napakaswerte ng kapitbahay. Ang ingin yung dalwa. Bangga mo siya na nakabay yung patikimin. Oo nga. Ay madami na meri. Nakakamtignan. Gawa na. Akala ko madami yung ano eh. Akala ko madami na yung apat na gayon. Yung apat na gayon. Pero kala ko, ay nalala ko yung biho, hindi kaya rin parang hindi, sotang hon. Hindi wala yung biho. Invento. Pabili mo? Sotel, sotang hon with seafoods. Wow, sarap pare. Diba eh? Oo, kasotel. Sarap yun. Ay, sini yun ha, si Katikram. Kumain. Wow, hello Katikram, pinapanood ka namin lagi. Tsaka si Kainsan at si Harabas. Sukay-sukay tayo ng panonood. Walang makakay. Alam nga, na-enay. Si Aloy. Ah. Sige, paano po? Tayo na pong kumain. Pero kung nakakain na, mamaya na rin hapon. Oo nga eh, kami. Sana yung umagahan namin eh. Kaso yung nangyari, ay di ginutom na. Kinain na lang na yung mga leftovers na ulam. Gini siyang ampalay tsaka pitago. Kapag merienda na lang po, are. Merienda, may tinapay na. Eh, pa-partner ko sa tinapay. May pinake akong na. Ano? Banana cake at saka... Nakain na lang kagabi. Ano ay, kagabi at saka kanina umaga ni Esther. Masarap magkano pa? Eh, sishare ko sa inyo kung paano ako gumawa nun. Masarap naman. E di, ano, may saging. Basta may saging na hinom. Ayun. Dami na masaging eh, hindi pala ang ano, magulang. Buti ito walang anak, walang sampang isa. Ako pa'y pa-uwi na, miya-miya. Magmamarites muna kami. Magmamarites muna lang ako.
Makauwi na, nagmamarkis pa ito. Uwi na po ako. Oh. Yes. You're always welcome. Ayan, nabahanggan na po natin ang ating kapitbahay. Mamaya po kami kakain, panghapunan na are. Gawa ng kanina, kami ni napakain na nang wala sa oras. Nagutom na eh. A few moments later. Ayan po mga kasutil. Kami po ay kakain na kasi pahapon na. Yan po yung niluto ko kanina. Ito ang aming gagawing hapunan. Tapos ipapartner ko din sa aking binake na banana bread. Kagabi. Papakita ko po sa inyo kung paano mag-bake nun. Ang sarap po. Tara kasutil, kain na po tayo. Yan po mga kasutil, kami naman po ay maghahapunan ngayon. Kain po tayo. Kain po tayo mga viewers, mga kasutil. Wow, merong seafood. Banana bread. Ito na wala, no? Kakaunti niluto. Hindi ka na doon ako. Marami siya ng kape. Ito na. May kulang. Ano nga halap? Hindi. Sabi. Sabi. Hot drinks. May kape pa ka doon? Yes. You gusto mo? Come on. Hot. Mayroon po kaming mura. Buko. May sabang. Wow, fantastic. Kaya po ba yung ano? Huwag na! Tinuman mo siya doon eh. Coffee nilang din. With seafood. Kung pangalan ko din.
Perfect yung pagkakaroon mo. Magkagawa ka? Hindi, dahil lang ako. Ayos yun. Nakapuno na ako. Nakapuno niya. Diyos ay sa'yo nga, right? Hindi, mas maliwanag kasi. Ano ako? Ah, mas maliwanag yan? Advice yun eh. Kung parang din sa akin. Hindi, mas maganda ang resolusyon. Pwede, well, maganda din yan. Kaya pa rin din eh. Man ako! Ha! Let's eat daw ho! Ulit! Natawa ko doon sa iyo ano na let's eat. Ako natatapos na iba yung pinapanood. Kasi pagka hindi natapos, hindi exciting ha. Crab. Crab roll. Oo. Hindi, crab stick. Crab stick pa. Pagkakasun na bago ang pisasun. Mas na natin sa'yo, kala ko yung gimbalo niya. Bay, kaya ako nagtira ng para sa mura sa aking tiyan. Sobrang tabi. Hindi yan pa sir. Huyo ko na. Wala na eh. Wala nga namang... Saan ako rin yung pambuot mo. Napalama ako. Ay, excuse me. Napalang mo lang ginagawa. Kaya mo na maganda naman ha. Maganda naman ang nalas sa aking halaman. Wala ka palang kutsara dyan ng mura mo. Ah, may kutsarita ka naman. Tapos magkape, sinundang ko po ng buko. Ang galing kong gumawa niya. Ang tinapay. Ano ang bakay ganda? Parang yan. Bigay ka ba ng turo sa akin? Hindi nga ba. Hindi ako pwede na. Marami ano pala. Fantastic talaga. Fully charged na yan. Sub na. Sama na. Patok ng vulkan yung may nakakaligtas. Ano ba rin? Ano ka? Bakit? Totoo mo. Sa putok ng tiyan yan, o? Wala. Kasabihan na yung kalit ko pa yung lagi kong narinig sa mga ina eh, tatay. Ano ka yung iyong pag-deliver ng... Tama mo yun. Kung nung pumutok ka ng vulkan talagang pinakaligtas, ay pagputok ng tiyan mo yun. Pinong ikitiwari. Kaya ba? Baka na ako. Ano po? Sotil, paano po? Ganito na lang ulit. At po, sa susunod na lang po ulit na videos. Fantastic. Maraming salamat po sa aking mga silent viewers, sa inyong lahat. Sa mga subscriber ko at saka yung po mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe po kayo and nga po, mag-enjoy po kayo sa aking mga simpleng videos na ina-upload sa aking channel. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.